Happy Fiesta, Agus! Happy Fiesta! Batos, Junfel! Makita mo mata niya. Tingnan mo mata niya. Tanaw mata niya. $100 million. Kasi may marami na mga tanong sa akin, men. Tinatanong nila kung totoo ba yung nasa short film namin. Bagus. Dili man to tinuod, salita naman to. Oh, edit naman to. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. By the way, it's your boy, this boss. Yo, what is up mga boss? And welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of G Programs. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So for today's content, for today's vlog, tapos na yung panahon ng mga taken dahil kahapon Valentine's Day. So ngayon, panahon na naman namin ng mga single. So ngayon, fiesta dito sa sa barangay Agus proper. So ang gagawin namin is sugod mga kapatid, mamakalmi. Kasama ko si Nico J. Yeah, but ang dilim. Yeah, madilim yung mo, yung future mo ang dilim. So ngayon, mamakalmi karon guys. Nag-ready muna kami dito sa motor namin. Shoutout guys sa akong cameraman si Nicole J, pinaka-famous sa MNHA sa una niya. Karon famous kay siya sa Basak. Kumaon na guys, nangandam mo guys. Ay, sa uli ko na ko. Guys, sa mga nag-Valentine's gahapon, kumusta ang binuha kay Spakwan, man? Tara! Ay. Okay guys, nandito na kami. Hanapin ko muna kung saan yung bahay. Ayan pala. Okay, dito, sunod ka. So dito kami pupunta sa bahay ni Captain. Dito. Are, naan sila? Oh, so hi to my vlog. So isulod lang niya. Dali ba? Para makasip. What's up guys? Yung helmet, dinala mo. Tagalog na din eh. So, hi to my vlog cam. Hi, baka din eh ang barangay captain. Okay. Happy Fiesta, Agus! Happy Fiesta. Batos, Junfel! Happy Fiesta! Senyor sa ninyo! Lik, pasok ka! Okay guys, so andito na kami. Ready na po yung pagkain. So kakain na kami. Ayun, may mga bata na nailalala ko sa likod. So ayan, kasi hindi pa ako kumain ng maaga lang. So ayan, dito kakain ako. Hindi ka na Lapangan Festival ko. Hindi ka na sa Lapangan Festival, di ba? Hindi ko mag-Junfel guys. Hindi ba ka magsukat?
Round 1 pa, round 1. Round 1 pa guys, round 1 pa. Round 1 pa na. Kakain muna kami. Round 1. So kain muna kami guys. Kakatapos ko lang kumain. Ayan, ubos na. Ubus na, hindi pa naubos dyan. Oh, ang binak ko, ano yun? Paano yun? Ano na? Ano pangsyon? Sweet kaya sila siyang bibi. Yes! Happy Fiesta, Agus, dako! Oo. Barangay Agus! Ang pangarihang helmet. Mga battery. Hindi ka na mabuwag sa oy. Happy Fiesta sa Tanagosanon, nari katasbay mga unta. Yeah. Ugma natin sinulog ha! Alauna, inikuman, dance contest, kita kids! Nalilito ko kung anong pipiliin ko. Para talaga siyang totoo. Nak. 3, 2, 1. Talagang 50. Pili ha, pili! Makita mo mata niya. Tingnan mo mata niya. Tanaw mo mata niya. Yes. Ano pangalan mo? GB. Ayan si GB. Ikaw, okay mo. Ay. May nagpiso ang ko. Agad, pangabungay niya mo guys. Nasa dyan. Happy. Natali-tali. Tapos, ay ako ibayad niya. 10 lang yung kuha on pay. Kakatapos na namin magsindi ng kandila dito sa Agus Chapel. Kamusta? Okay na yung pinagdasal ko yung mga pamilya. Lakasan mo yung boses mo, pre. Pinagdasal ko yung mga pamilya ko sa ano. So, happy fiesta. Say hi to camera. Hi, hi, hi. Hi. Asa man ni ano? Oh, pwede. Bisa ka tayo butang, matumong sa 5, daog 5. Tumong sa 5 daw. Sik, naray. 200. Tagdis lang bola, tagdis. Ano yung vlog ito sa Agus? Ah, sa Agus. Kato na memory card. Oo, Ayun, nakita na ako din. Nag-airi-airi. Asa Lumoy man dito na. Daplin. Asa man nag-airi? Kung sansanan ba? Ay, kala, magkita ka sa YouTube. Ayan. Ha? 20 lagi. Hoy! Pwede mo ba yun?
Yung paduliit ka na. Idol. Balulagski. Asa man nilang taguan? As Lord. Asa ba? Asa? Pulda. Asa pulda na bita. Ay, kato dito atong na swimming pool. Asa lagi to? Katupong. Nangaligo sila kuwan. Nangaligo kuwan. Kato ni si Cookie na inisaw. Cookie nisaw man. Cookie? Tara man to siya si Cookie ni Dako naman. Boss, nandito kami sa may kanto. Ayan kasi hihintayin namin na babalik yung procession ng Santo Niño. Ay nasa malayo pa kami. Masih betul nama dong? Hah? Bila may kabok? Dua. Kau may kanang $100 million. Wow. Ayun mga bata, men. Ang dami mga bata dito, men. Kasi, men, marami silang mga tanong sa akin, men. Bilang. $100 million lagi. Dahil dagdag namin yan. Ang uban kay larga na ba? Inoto katong gitunggag dili. Ako, gidunggag. Di katong lay ba? Ako? Ngayon, nasa salida. Inoto atong dipusil kang iman. Okay naman to. Nakatahan na sila. Tinatanong nila kung totoo ba yung nasa short film namin. Bago. Dili man to tinuod, salita naman to. Edit. Oh, edit naman to. Salida tanaw tayo, salida. Makakalabas pa ba tayo nito? Ay, okay na. Tara, aalis naman ito yung isa. Kailangan na namin kunin yung motor. Kasi, uwi na kami. What's up mga boss, and I'm back. Andito na ako sa bahay. Wala akong ibang ma-content, so ito na lang. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. So shoutout nga pala kay Ryan Ponsivitor, Kim J. Novela Matabang, Andrian Santos, Dong Steven, Vince Gitro Abukay, Jun Ripino, Ninyo Lampaog at Joshua Urungan, Jay Conijos, Dong Steven, Kim J. Novela Matabang, Ryan Ponsivitor, Kinshin Anlukutan, J. Justin Hilig, Nero Vusotros, Vince Gitro Abukay, Angel J. Conijos, Joshua Kabiling, Alex Quiz Torres Velasquez, Angel J. Conijos, Ronnie Dinoy, Jico Brett, Joshua Urungan, Gio Salumag Arcales, Crimson Dan, Juliana Fabe,
Patalinghog. Okay, shoutout kay Vince Jitro Abukay, Joshua Urungan, Dante Ibali, at sa isa ko pang video, Kim G. Novela Matabang, Dante Ibali, Jay Conijos, Vince Jitro Abukay, Dong Steven, Jico Brett Kings, J-Ski, RJ Ayon Bersales, Ryan Ponce Vitor, Joshua Urungan, at ang pinakahuli si Bernard is Ditomal. Mga boss, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking mga YouTube videos. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi pong yung updated sa mga bago kong video. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.